Napakagaang mga kabadyak, no? Pwede na para sa budget bike, no? Para papel lang, oh. Shoutout nga pala dyan sa tropa ko sa taga Unico Laguna, mga kagrupo ko yan. Unico? Opo, Unico ba? Unico, sa kulot. At sana punta din dito sa Velocity Bike Shop. Nandito, mga mura yan dito mga bike. O kami. Alright, a blessed day mga kapadyak, the Black Retriever. Ito po, ibabay check natin si Toxic Chester 2021 road bike disc. Simulan po natin sa kanyang frame mga kapadyak. Ang size po ng kanyang frame is 48, ang kanyang CQ po. Material alloy 6061. Kanyang head tube isa na tapered. Okay, ang kanya namang port ay still bakal pa po siya, pero ang kagandahan po sa kanyang hubs ay naka quick release po. Gawa po ni Sensa 9-speed. Okay, ang FD po niya is same, naka clamp po siya, clamp na. At ang kanya pong may 2 battle cage holder na po siya sa kanyang frame. Okay. Ang crank po niya is 50 by 34 feet. 170 ang arms niya is an alloy as well. Okay. Sa cogs naman niya is 11 by 28 feet. Stainless ang kanyang chain. Stainless na po siya na chain. Maganda po talaga ito si Chester, no? Ang kanyang hubs ay gawa ni Segpu. Okay? So sa STI naman po niya, gawa po siya ni Ignite, no? So nakagamit na po ako ng shifter na Ignite, no, sa aking gravel bike. Para po sa akin napakaganda po niyan. Hindi ko po pinalitan yung aking upgrade po ako sa gravel bike. Iniwan ko po talaga ang SDI kasi maganda po ang shifting niya. Okay, ang kanya naman drop bar is an alloy as well. Gawa po ni Toxic. Kanyang stem is 80 mm. So ang rotor disc po niya ay 160 mm both side, front and yung rear, no? Sa kanya naman pong seat post ay gumamit siya ng alloy as well, gawa ni Toxic, at pati ang kanyang magandang saddle ay made by Toxic as well. Napakaganda po ng kanyang saddle, no? So sa isang budget bike this year, napaka mura na po ito. Lalo pa pag na-upgrade pa nyo to si Toxic Chester, no? Punta naman po tayo sa kanyang gulong, sa tire niya. 700 by 25C ang kanyang gulong, mga kapadyak. So ang kanyang rim naman is an alloy 32 holes. Okay. Okay, meron din po siyang pedal, no? Nasa iyo na po yan kung gusto niyo po magpalit ng pedal, no? Kung gusto niyo po mag-blitz. Okay, yan po si Toxic Chester. Available po to sa
Velocity Bicycle Shop here at Laguna, Tagapo, Santa Rosa, no? So ito po yung isa naming kulay, Tosik, no? Sa color black, yung isa green. Napakagaang, mga kabadyak, no? Pwede na para sa budget bike, no? Para papel lang, oh. Bisita na po kayo para sa price neto. Mag-comment lang kayo sa comment box at sasabihin ko sa inyo ang price nito. Okay? At kung may time kayong dumalaw sa Velocity Bicycle Shop here in Tagapo, Santa Rosa, Laguna, bumisita po kayo para makita ninyo ng mukha at itong si Chester. Shoutout nga pala sa mga padyakols ng Perlas Village, sila Kuya Mon. Yan. Padjakol, yan o, shoutout yan o, mga Padjakol bikers. Kay kapitan ng Barangay Balibago, kay Cap Ariel Go. Shoutout sa Mrs. ko, Mary Grace Marasigan. Dito ako ngayon sa Velocity Shop sa Barangay Tagapo. Saan? Saan to, sir? Bisita po kayo ngayon. Kahit kailan, pwede.